Hello mga kauragon, so we're here still at Pasakaw. Ngayon pong araw na ito ay, nung kahapon po ay military parade, ngayong araw naman po na ito ay civic parade. So dadaluhan po ito ng mga iba-ibang organisasyon sa municipality o Pasakaw. Meron tayong mga riders, meron tayong pasa-pasa ikaw, yung highlights ng festival ngayong kapiestahan, yung pasa-pasa ikaw, at saka may mga inimbitahan din po mga majorette galing Naga at ibang lugar, so mga college na po yon. So nandito po tayo, so, mamaya po manunood tayo kasi i-share ko po sa inyo kung gaano kaganda ang selebrasyon ng fiesta sa isang town, so katulad dito sa Pasakaw. So ganito po sila nag-celebrate. So usually lahat naman ng mga fiesta merong ganito, po. So share natin dito sa Pasakaw kung paano nila sineselebrate ang kapistaang nalalapit na kapiestahan. So ngayon pong araw na to, ang panonoorin po natin ay civic parade. So yan po, nandyan po yung mga iba-ibang sektor ng LGU, po, at saka yung mga nasa edukasyon, barangay, so lahat civic parade po siya. So see you mga kauragon, don't forget to share, like, and subscribe. So uragon ka, Pasakenyo, uragon ka mga kauragon, na po na kita. May mga digdig, mga audience impact. Mga audience impact. Road runner, tapos po runner. Nakasabay ka sa vlog. Nag-uura na. May nakasabay sa parada. Tita. Para dakon kita. Para dakon. Patusay. Mariners. Arag-arag man niya kayo. Kung magayuno niya. Ang hira ni Mayan. Ano da? Mga magagayon, mga gayon. Grace, ang kayo mo, Grace. Nag-uura na naman mga kauragon. Ang gaganda nila. Kagayo na.
Ngayon lang. Oh my God. So, ang masunod, float kang pasakaw. Yan. So, nyaon sa float kang pasakaw. Si Sam ngayon sa float kang pasakaw. Si mga Mr. and Miss Pasakaw 2019. Yan. Hi! Hello! Okay, ang masunod po ay ang pasa-pasa ikaw. Ano, pasa-pasa ikaw na ano? Pasa-pasa ikaw contestant. Mga elementary yan, mga elementary. So, medyo maulan. Hindi waterproof ang ating camera kaya tagot-tagot pag may time.
gabi. Yan mga Oragon. Umuulan na naman. Pasaqueño, Oragon ka. So street dancing parade and mamaya is demo. Mauna lang ka lang. Dito ka lang si Mama. Lapit ka dito. Iya, nauna lang ka lang. Lumaw ka na naman. Sakta si Kuya. Uy, Pia, saan ka na ba ganyan? Paurok. Dito ka sa gitna-gitna lang. Dito ka, dito. Bakla ka ganyan.
Ikaw talaga sindan ng ano. Kaya mo yun pre. Ay. Kumuha dyan ka sa aking Teresa. Puto mga si Mama Teresa ho. Bahay. Wala na ulan. Aking nagaro yung Teresa yun sa tao. Ayan. Leader. Mama niya mo kaya. Ini magayon din ya. Karanan Lord. Karena niyan magayon.
po dyan, si Bishu eh. Sahuri. Sabi na na. Mga kindergarten ni. La Florian ba yan? La Florian. Sabi sa kuya dati. Central. Maganda. Trabaho na po ba yung laser? Nasa dito. Yun na. Ay, nasara din. Iya din ma. Kaprang kita pa lang daw kaya. Hello. Cute na.
Alright, tapos na. So, yan po ang ating Civic Parade for Pasakaw Fiesta. Ay, yun ang balon, ang balon. Tapos na ang ating Civic Parade. So, dito naman tayo sa loob. Ano po? So, maraming nag-attend. So, sana po is you subscribe and share and like and leave a comment. So, dahil tapos na ang trabaho naman tayo.